kaguluhan sa mundo niya. Ang mga ulap pa ay dapat kong gawin mo. May isang pag-ibig na magpapasibol ng kanyang naiibang ganda. Ito na ang panahon niya. Si Julia Barreto ay si Mirabella. Yes, hello! Welcome back mga Mars! This is Sofia Bianca Lopez Montenegro, ang inyong gwapang Mars. Welcome to my YouTube channel, guys! Sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe my YouTube channel, Marz Sblm, M-A-R-Z, big letters, Sblm. At, of course, please hit the notification bell para updated po kayo sa aking next vlog. So, bakit po tayo andito mga Mars? Magmi-makeup po tayo ngayon. Ito yung, yes, isa sa pinaka-paborito kong gawin ang mag-makeup. Kasi isa po tayong makeup artist. So, hindi po ako magmi-makeup ngayon. Ang may-makeup po natin ngayon ay si Teacher NICOLAI. Ayan. So, this time, yung gagawin po natin, guys, is daytime makeup. So, ano nga ba yung daytime makeup? Ito yung makeup na may makeup tayo na ikalagay sa ating mukha, but hindi masyadong makapal. Kumpleto tayo lahat sa foundation, from powder to lipstick and everything. Pero pag titingnan tayo ng mga tao, hindi masyadong makapal at saka hindi mabigat yung mukha mo pag daytime. So, ayan mga kamars, mag-start muna tayo. Ba't ba tayo magme-makeup ngayon? Kasi magpapa-live raffle draw tayo ngayong hapon. Of course, kailangan ready tayo ngayong araw kasi magpaparaffle nga. One winner of one whole lechon baboy. Ayan, guys. So, paalala lang po, ang pagme-makeup, makeup is not changing your face, but makeup is to enhance your beauty. Lagi po natin tatandaan yan, guys, ha? Especially sa mga girls dyan. So, yung paglalagay po natin ng makeup, dapat naaayon din sa ating kulay, naaayon din sa ating balat. So, kasi may yung iba kasi dyan, pag nagme-makeup sila, yung kagaya ko, I am a tan complexion, so, tan din yung gagamitin natin na foundation. Lastly, ang pag-makeup is naaayon din sa personality mo, di ba? So, bagay-bagay lang. Dapat yung makeup na babagay kung saan tayo pupunta, kung sino ang ating kasama. Like, so today, yung gagawin natin is fresh and light makeup ngayon. Unang gagawin natin is magkikilay tayo. So, yung makeup artist, si Teacher Nico, hindi po lang po siya teacher, hindi lang po siya vlogger, but also, he is a makeup artist. Abang-abang sa ating next vlog. Ang ating next vlog is ang ating paraffle. So, abang-abang natin yan. Abangan natin po yan. Unang gagawin. Ano yung gamit natin sa ating primer? Primer natin ay... Okay, a mattifier pala. No shine, quick fix. Ayan. Ayan. So, yung unang ilalagay sa mukha ko ni Teacher Nicolai. So, pwedeng gamitin ang ating make sure na malinis ang ating kamay. So, nag-disinfect na kanina si Teacher Nicolai sa kanyang kamay. Ayan. Yung iba din kasi gumagamit din ang iba ng brush. So, depende na lang sa mood. For me, I usually use brush when I put makeup sa mga clients ko kasi hindi natin mano yung mga clients natin. Iba yung may mga meticulosa, diba? So, maglalagay po tayo number 330 to Coffee Fit Me 330. Ayan. So, may bilhin yung foundation natin ngayon. So, hahaluan yan ng Liquid Foundation All Day by Ever Belena. So, yung gagamitin natin makeup ngayon is some of nabibili lang sa Watsons. So, mga ano po tayo, mga hypoallergenic na mabibili sa Watsons. Mga drugstore makeup. Tayo. So, after that, step 3, yung step 3 po ni Teacher Nicolai is lalagyan daw ako ng concealer. Step 1, mattifier. Step 2, foundation. And step 3 is concealer. So, ito lang po yung mga simple makeup, day makeup gagawin natin.
Hindi kailangan yung makeup natin mahal. Ang kailangan lang talaga natin is safe yung makeup, di ba? Oo. After all, ang yung pag-makeup is on how you create the makeup. Kung paano yung gawin yung makeup. Yun lang yun. At first, medyo maputi talaga. This is to highlight dito. Mamaya makikita natin yung itsura nito. So, nagpa-powder na siya using the NC42 MAC Powder Studio Fix. Studio Fix. Ayan. Ayan. Yan, so siya yung ano natin, MAC. Yung powder. Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Plus up, plus up. How did I make you mine? Gaganda kaya tayo dito. Nag-bake muna si Teacher Nicolai. Using the translucent loose powder from BYS. Ayan, mabibili lang din yan sa Watson. Ano ba ang purpose ng pagbe-baking? Para hindi magkalat yung eyeshadow. Ang purpose ng pagbe-baking, pag maglagay tayo ng eyeshadow, di ba yung iba natatapon sa baba, natatapon dito. So, pag binake natin siya, nag-bake tayo, after we put the eyeshadow, anuhin natin ang brush, sasama lang yan, yung nahulog na mga eyeshadow. Shoutout pala ako sa Team Biz! Shoutout pala sa Boreka Girls! And Ma'am She's Goldilocks. Kalimang gagawin natin is mag-eyeshadow na po si Teacher Nicolai. Using the O2O Ocean Mystery 18 Colors Eyeshadow Palette. Sobrang mura lang po. Mura lang po yung mabibili yan sa Lazada and Shopee. Shopee. So, ano bang tamang paglalagay ng eyeshadow? Madami at yung way na paglalagay na So, yung gagawin mo, Ako ay most of the makeup artist ay inuuna yung light brown or mga coral color. so, Para merong illusion. next is, Medyo dark color. so, lalagyan po tayo ng dark eyeshadow. Ano pa yung pangalan? I am being too much. You got me feeling love. Even though I own us up. Let me know if you ever think that I am being so. Just stay a minute, another minute. Napapansin ko, ito yung ano mo? Ito ba yung favorite mga colors Yes, mo? common mga wedding, parang yan. Careful po tayo paglagay ng eyeshadow. Konti-konti lang. Kasi yung iba, pag kumukuha sila ng eyeshadow, diinan agad, diretso. Hindi pwede pa smooth lang. Paglagay, hindi kayo kontento, kuha ulit. Konti-konti lang hanggang sa masatisfy na kayo sa paglagay ng eyeshadow ninyo. Tawag na huwag magmamadali. Yes. Huwag magmamadali. Yung una, yung Ito, next, ito, ay sunod natin ilalagay yung shimmer. shimmer. Shimmer na yung makintag na. Para konting elegant Oh yes. Bakit nilalagay ng shimmer? Shimmer eyeshadow. Para hindi dull tingnan. Para may ano siya, may May sparkly, glowy. may glowy content. Stay a minute, another minute. Stay a minute. Diba? Pag may kausap tayo, mata talaga tayong inuuna natin. And also, I believe that that's eyes is the wind of our soul. Siya talagang unang-unang tinitingnan. Kaya kung napapansin nyo sa makeup, yung mata talaga yung mas define, mas maganda yung ano, yung mata talaga yung nauuna. So, what's the next? Lower eye. So, lower eye na tayo. Kung anong nilagay mo dun sa upper eye, dun din sa Okay, yan yung kung ano yung nilagay sa taas, yan yung ilalagay sa baba. Another minute. Hold on a second. I love this moment. Yeah. Stay a minute, another minute. Sa mga hindi nalalaman ko anong gagawin sa ibaba, advice ko po, maglagay ng eyeshadow din sa baba. Yan. So, di ba? Madali lang po. Ito po yung ways nyo. Yung iba dyan na naghihirapan, ito lang po yung tamang paglalagay. Base lang din po sa mga experience natin, di ba? hindi naman kailangan na kailangan mag-aral. Pwede din manood sa YouTube. Basta laging tandaan, blending is the key. So, malapit na tayong matapos sa mata. Next is, Mag-curl. curl yung Yung eyelashes natin. Hold on a second. I love this moment.
we're done with the eyes. So, magmamaskara po tayo ngayon. So, lalagyan po ako ng mascara. Pakita mo muna yung mascara natin. Yes. Mabibili din yan sa ha. Ayan. Ito yung pinaka mabenta talaga. You got me feeling love, even though I hold us up. Ba't naman usually naglalagay ng NICOLAI? Ba't ka naglalagay ng eyeliner? Ma-emphasize yung mata, yung lashes. Okay. So, para rin makita yung dramatic look. Ayan. So, another kaalaman naman yan, mga Mars. Maglagay ng liquid eyeliner to emphasize the eyes. Diba? Eyes pala po yan. So, to emphasize the eyes. So, lalagyan na po tayo ng false eyelashes. Pero option lang po yun ha, sa mga makeup. Mayroon sila. Ay guys, please follow me on my TikTok. Sophia Bianca Lopez Montenegro. Yan po yung TikTok natin. And of course, mga Mars, sa hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. Yan, so lalagyan na tayo ng false eyelashes. So we're done with our 2 eyelashes. Diba? So, yes. Okay, lalagyan naman tayo ulit ng mascara. Para dumikit yung fake lashes sa kanyang kulay. Para hindi siya masyadong fake tingnan. Ayan. So, lalagyan ng mascara pagkatapos na paglagay ng fake eyelashes. So, medyo matagal. Medyo matagal yung mata natin. So, are we done na ba? So, that's it. We're done with the eyes. Next is, Tatanggalin na yung mga tatanggalin na yung mga excess powder. So, yung nabake kanina, itatanggal na. Ayan. Using the powder brush. When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee, yeah. Yes. Bronzer. So, lalagay ng bronzer. Yung bronzer kasi, di ba, naglagay tayo ng, ibabalik yung unay. aside from tunay ng ibabalik yung shape ng mukha natin. I-shape siya. Ibahan ng bronzer at saka yung, contour. Ang contour kasi yun yung gusto mo nang magpapakayat ng mukha. Yan, lahat yun. Iba yung bronzer sa contour guys. So, hindi tayo nag-contour ngayon. Contour powder. Yung contour at saka yung bronzer ay hindi po sila blush on. Yes. Iba po yung blush on sa contour at saka sa, bronzer ha? Okay. So, magdo-nose line na po tayo. Ang kailangan medyo matalas na yung ilong niya. Kukusin na po yung natin. Please comment down below po kung gumanda po ba tayo. Kung may pagkakaiba ba. Yes. Wait muna kayo. May pumunta po na Marz dito. Ayan. Yes, Marz, makikita ka sa vlog ko mamaya. So, ano ba yung blush on na gamit natin? Uto din. Uto din. Konting na. Ano na, dito na. Wala ka na ilang. Highlighter. Yung aking paboritong highlighter. Careful din maglagay ng highlighter, guys. Papaglaw kasi siya. Hindi yung highlight na parang magmamantika na yung Careful lang po tayo sa paglagay. So, highlights. Yes, ito yung makintad. Ayan, simple yung makeup natin ngayon. Please, again, comment down below kung gumanda ba. By the way guys, sa kilay kasi meron ibang makeup artist na inuuna yung kilay. Depende lang sa mood nyo or depende yan sa style natin. Pwede po punahin yung kilay. Yes, it depends kung saan tayo hiya. Okay? So, yes, using the Nishido Brow Pencil. So, sa baba muna tayo mag-draw. Nagbabayot mo dito sa simula dun sa pinaka-simula. So, yan. Yung pagkilay, yan na doon. Ayan. So, sa baba po, yung inano ni Teacher Nicolai. Baba po yung niya. Yun. 1/8 or 1/4. Dito yun sa may, malapit yun sa may matulis na kwan. Yes, siya.
Sa may mataling area. Ayan. Stay a minute. Stay a minute, another minute. Stay a minute, another minute. Fine po So, i-define natin yung kilay natin. Ayan. Define the kilay. Ayan, we're done! Ating mata, kilay, nose line, and blush on. So maglalagay naman tayo ng ating lipstick using the matte sunny. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time. And this is my final look. Grabe, medyo messy yung hair natin. Thank you so much, Teacher Nicolai, sa ating pa-makeup ngayon. Ayan, ayan. Thank you so much. Please comment down below, guys, kung maganda ba o tsaka yung makeup natin. So, huwag niyo pong kalimutan i-subscribe at i-like and hit the notification bell para update kayo sa ating susunod na vlog. Manenay. Beautiful. Yes, thank you so much, Teacher Nicolai. Hanggang sa muli. Bye!